Hello world and welcome back to Abe Reviews. So for this episode, ang re-reviewin natin is itong Baseus 11 in 1. Tama ba? 11 in 1. Type C hub docking station. So, uh, magpapalit ako ng aking hub. Actually, I have one here noon. And ang issue ko ngayon is nagdi-disconnect and connect siya frequently. So, ito yung luma kong gamit na actually okay na sana ito sa akin. Kaso nag-disconnect connect siya ngayon. I think may problem na siya and I will be replacing it with this one. So, I'm still up. So, kailangan ko siya for the connect RJ45 na connect. Ayan. Sa LAN and yung VGA sana. So, ito yung mga meron sa kanya. So, Type C power delivery. So, Type C yung niya, channel niya papunta. And then, we have 3 USB 3.0, dalawang HDMI, Type C power delivery isa, SD card, micro SD, the RJ45 for LAN, yung VGA natin, and then meron tayong 3.5mm jack here. So, 11 in 1 pinili ko so that I can use the VGA sana. Yan. So, ito yung nasa right side natin, and then sa likod, ito siya. Then, sa left side, you have this following. So, up to 3 different display since may dalawang HDMI ka at saka isang VGA. Then, you can connect, of course, USB Type A, and then Type C siya, kaya for 4K display for the adapter power delivery. So, in case you need to charge using the port kung saan siya nakasaksak, so pwede mo isaksak dun sa Type C port yung power delivery mo o yung charger mo para mag-charge yung laptop mo. And then, aluminum alloy material, light indicator, so may ilaw siya dito. Yan. So, open na natin siya. So, may seal yan. Binuksan ko na rin yung seal. Tinanggal ko na. So, pag in-open natin siya, ayan, so you have, meron siyang, of course, manual, warranty card warranty card, then you have the manual here. Ayan, ni Baseus. Then, of course, you already have the adapter here. So, may plastic lang siya. Ayan. And then, you already have the adapter. So, may takip lang yung Type C niya dito. Ayan, walisin lang natin yan. So, to give you idea, so may sticker pa siyang kasama. So, same dun sa headset na nabili natin. May sticker din na kasama. So, to give you idea kung ano yung size niya, let's get our ruler. Ayan. So, ito yung ruler natin. Ayan yung height niya. Ayan. So, around almost 6.5 inch yung height niya. Medyo mahaba siya. And then, yung width niya, length, is 2 inch, almost 2 inch. And then, yung width niya, lagpas siya ng half inch. Ayan. Tapos yung cable dito, naka-connect niya sa laptop. Check natin yung width, yung haba niya. So, around 7 inch lang. Ayan. So, medyo kailangan malapit siya sa laptop ninyo. Ayan. So, you have a light indicator dito. Iilaw to pag sinaksak natin siya. And then, itong hole dito, dyan yung tatago itong, pag di nyo nagagamitin, dadalhin nyo. Tapos pwede nyo isabit. So, yan. Hindi nakalagay dito. So, ganyan siya. Pag dadalhin nyo siya. Ayan. So, finish niya is gray. Gray yan. Aluminum. Ang weight niya, kasing bigat siguro siya ng mga typical na mouse. Mga normal na mouse. Ayan. Kasing bigat siya nun. Typical office mouse. So, gano'n siya kabigat. Ayan. So, we will be trying siguro this one.
And check natin kung okay ba yung VGA. Kasi ito yung nahabol ko yung VGA. Ayan. So ito siya guys, nasaksak ko na yan sa laptop. Unfortunately, umilaw na yung indicator niya, no. So unfortunately, yung VGA niya is only good for 640 by 480 resolution. So kung mataas yung resolution ng monitor mo, hindi mo na magagamit yung VGA port niya. So yun lang yung niya, pangit dun sa port ng VGA. Kasi yung luma kong adapter is nakakapag change ng resolution. So yung VGA niya nakakapag-change resolution. Dito ayaw siya 640 by 480 lang talaga. Pero yung dalawang HDMI, gumagana yung dalawang HDMI port niya, and 4K naman yung display. Ayan. So, ayun guys, if you're trying to buy this item, I hope nakatulong tong video. Make sure na if you're going to buy adapter ng mga Type C, capable mag-handle ng display yung port ninyo. So, there are some Type C ports na hindi kaya mag-handle ng display. Ibig sabihin, bumili kayo ng external adapter para sa monitor, hindi niya siya magagamit kasi wala siyang capability na handle ng monitor. So, to check kung ano yung port ninyo, so you can look at your yung display port. Ibig sabihin you can display this one. So we can I'll put image here kung ano yung mga symbols so that you will know or para malaman nyo na capable siya for displaying or to support displays, external display, yung Type C. So itong port ko dito may letter D, so ibig sabihin it can support display. Tapos yung SS dito, I think power delivery siya, pwede ako mag-charge gamit ng port na to. Ayan. So there are other Type C na hindi supported yung charging tsaka yung display. So make sure aware kayo doon. And then katulad nitong sa kabila ng laptop ko. Ayan. So sa kabilang side ng laptop ko ito. Ayan. So kung napansin nyo, lang siya, high speed lang for data transfer. So hindi siya nag-support ng power delivery. When say power delivery, charging through Type C interface. Ayan. So hindi siya power delivery, hindi rin siya nag-support ng display. Ayan. So ayun guys. If you have any question, lagay nyo lang sa comment section. And if you like this video, so please click thumbs up, and if you have any suggestion, lagay nyo rin sa comments, and subscribe for my next review video. So thank you for watching guys.